Pangasinan. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparong tal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakalupyo da sayang kabuwasan Makterion Lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares kay bamad si kapaborito Errol Horado. Tandiyan technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agaw natin na Biyernes. Thanks God it's Friday. Pizza 8 at bulan na Agosto 2025. Jadasaray ulo na balitad lokal. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Motorsiklo si Malpok at elf truck driver grabe na sugat-sugatan. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 18 anyos tan kaibato niya adisgrasya. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. 70 anyos siya laki at talapos imbatik at patambalan. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Dahil balitad nasyonal, katulong tan janitor ipibiyangla at purpose. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Balo iran na pukol-pukol a-recover dyan talike. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Impeachment edakinan Vice President Sara posible at 2026. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Pondo na SSS aga na upot unong adkin ng Presidente Marcos. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Senado pinapulisanda sa impeachment trial unong adakinan ni Speaker Romualdez. Litad Kabuwasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6, 8 na kabuwasan tanatan, wadyara detalye at balita da lokal.
18 anyos, estudyante tan samay kay bato yakalason na da motorsiklo na aksidente. Agawa so aksidente oras na alas 10:53 na labi. Yagawa jad barangay Kaplusa na balay na Santa Maria, Pangasinan. Kinabat rin biktima at ngarana iabot sa Orlando Castillo. Kanya viral, bawlaki ang kapoy lisensya driver tana Black Pinoy o mandadrive na sa may Black Pinoy 125 motorcycle. Kay bato nakalason sa manangaran na Joshua Esteban Quimado. 18 anyos ng paranang kapoy sulungton helmet. Tahan na si Karaya, residente na abitlang lugar. Jadi inisyal yung investigasyon na Santa Maria Police. Akabatana sa may biktima so akatalapos na aso. Kanya na tubakyar sa motorsiklon na luganandaran niya. Akagamura na sugat iray biktima. Yad nanduruang parte na lamantan si Karayang batik yad sang kasinggaran niya patambalan. Nasaray ng responden na ambulansya na Fire Bureau. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Akagamur na sugat yad nandurum ang parte na laman so 70 anyos siya masiken na. Kaya rin natalapos sa duras na alauna 25 na ngarem. Jada barangay Babasit Balay na Manawag, Pangasinan. Kinabat si biktiman si Juanito Kakaurin na Sebastian. Wala asawa, mekaniko residente na barangay Baliti da Ciudad de San Carlos. Si Katoy talapos na Black Honda TMX 125 tricycle. Mamanihuanan na Binirando Prado di Guzman, 55 anyos sa walaan na sa walay lisensya. Residente na barangay Pugaro Valley na Manawag, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis. Akabatan na oras na alauna 24 sa may tricycle. Sumbabate ka jada barangay road mamarap jada isa direction na bigla na banggato so umubaltang ya biktima. Yan ang lapuad north direction tan si katoy mamarap jad south direction. Akagamor na sugat sa biktima tan si katoy imbatik jada Manawag Community Hospital. Lega niya sa may driver tan sa may tricycle. So inawit jad police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Duwaran luluganan ng banggaan, duwara sa sugat-sugatan. Yagawa sa aksidente oras na alas 11:56 ng araw. Yagawa dyan Provincial Road na Barangay Poblacion District 1 na Balay na Posorobio, Pangasinan. Sa Rembolvia luluganan na Isuzu truck yawalay plakaton NBI 4810. Mamanihuanan na Jander Dave Magalong Armendez, 27 anyos, bawalaki, walaan na lisensya. Residente na Barangay Poblacion Central, Balay na Sison, Pangasinan. Tansamay abanggato na Black Motopos Pinoy motorcycle. Mamanihuanan AG Palabay Cortez, 23 anyos. Ang kapoy asawa, ang kapoy lisensya. Residente na Barangay Villegas, Bali na Posorobio, Pangasinan. Kay baton na kalason sumanangara na marka sa kayanan na apelada. 19 anyos, residente na Barangay Lipangpang, Bali na Posorobio, Pangasinan. Diyan ginawa ng investigasyon na pulis sa may Isuzu truck so mamarap dyan south direction na nabanggato niya so nikawanan niya porsyon ng motorsiklo siga na sa may pakatuwakyar ng motorsiklo. Alos control na driver sa monobila kanya na plug jada kanal singigan na sa may ingkasugat-sugatan na duwara na biktima
tan si Karay Bati ka Jada Patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan rin katibukulan niya balita da lokal. Antes tanon da pagada saray balita da nasyonal. Wajan nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon rin si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. 6:15. Alas 6:15 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kinokonsidera ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mga house helper at janitor na ibilang sa mga benepisyaryo ng 4Ps. Ito ay ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao ay bahagi ng enhancement na gagawin ng DSWD sa 4Ps na may 17 taon na ang implementasyon. Aniya, kailangan lamang na sila ay nasa below threshold o sumasahod na hanggang 8,000 piso kada buwan at may maliit na anak o nasa 0 age hanggang 18 years old na pinag-aaral. Binigyang din ni Dumlao na bukas ang DSWD sa anumang enhancement implementation ng 4Ps tulad ng suwestyon ni dating DSWD Secretary at Senador Erwin Tulfo na nagsabing gawing one-time big-time livelihood grants ang ibigay sa mga benepisyaryo ng 4Ps kaysa conditional cash grants. Sa ngayon, anya ay patuloy ang pag-uusap ng Senado at Kongreso para sa posibleng amendment sa programa alinsunod sa batas sa 4Ps. Ayon kay Gemma Gabuya, National Program Director ng 4Ps, nasa 3 milyon ang benepisyaryo ng programa as of July 2025. Habang nasa 1.4 million na ang nakagraduate o nag-exit na sa programa matapos madetermina ng mga social workers na self-sufficient na ang mga ito o may kakayanan ng buhayin ang pamilya. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, siniguro ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi mauubos ang pondo ng Social Security System o SSS sa kabila ng pagdadagdag ng pensyon sa mga pensioner at hindi nagdagdag sa kontribusyon ng mga miyembro. Ayon kay Marcos na walang dapat ipangamba ang mga SSS member na baka masaid ang pondo ng ahensya dahil lumalago ang populasyon ng mga miyembro. Paliwanag pa ng Pangulo na lumalakihan niya ang populasyon ng mga manggagawa sa Pilipinas at mababawi rin ito ang idinadagdag sa pensyon ng mga nagretiro na kaya hindi dahilan para mag-alala ang mga miyembro. Bilang patunayan niya, base sa pagtaya sa mabilis na lumalago ang pondo ng SSS at posibleng maungusan ito ng mas malaki ang Government Service Insurance System o GSIS sa mga darating na araw.
Sa resolusyon na inilabas ng SSS, madadagdagan ng taon ng 10% ang retirement at disability pension epektibo ngayong Setyembre na tatagal hanggang 2027, habang ang mga survivor ay madadagdagan ng 5% kada taon ang kanilang pensyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakarecover pa ng mga buto kabilang ang 2 bungo ng tao, ngipin at iba pang personal na kasuotan sa patuloy na search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard sa Taal Lake kaugnay sa kaso ng missing sabongeros ayon sa Department of Justice nitong Huwebes. Inilantad ni DOJ Assistant Secretary Mico Clavano sa mga mamamahayag ang mga larawan ng mga narecover kung saan makikita ang mga buto. 2 bungo ng tao na ang isa ay may mga ngipin, mga buhok, gula-gulanit na damit, tsinelas, t-shirt, brief ng lalaki, pantalon at iba pa na nakuha ng Philippine Coast Guard diver simula July 29 hanggang August 4. Naniniwala si Clavado na ang mga ngipin na intact pa sa mga bungo ay maaaring ma-match sa dental records ng mga nawawalang sabongero at DNA matching samples na nakuha sa mga kaanak ng biktima. Humihingi naman umano ng tulong ang DOJ sa University of the Philippines Pathology at Anthropology Department sa tulong ng forensic expert na si Dr. Raquel Portun, pati na rin sa mga eksperto mula sa Japan para suriin ang mga hinihinalang labi na posibleng konektado sa mga nawawalang sabongeros. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Bakit minadali? Ito ang pagkadismayang tanong ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez saan niya ay minadaling desisyon ng Senado na i-archive ang impeachment case ni Vice President Sara Duterte kahit hindi pa tapos ang usapin sa Supreme Court. Sinabi ni Romualdez ng impeachment ay sinasabi ni Senator Alan Peter Cayetano na patay na matapos ma-archive ay hindi pa tapos dahil hindi pa nag-i-issue ng final ruling ang Korte Suprema sa kanilang motion for reconsideration. Noong August 5, naghain ang Kamara ng MR o motion for reconsideration. Inatasan naman ng Supreme Court si BP Sara na magkomento dito. Inihayag pa ni Romualdez na naninindigan ang Kamara dahilan tumatalima ang mga kongresista sa kanilang constitutional duty na kumilos hindi para sa kanilang mga sarili kundi para sa mamamayang Pilipino. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, posible raw ang muling paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara sa taong 2026. Ayon kay House Prosecutor at Akbayan Party List Representative Jokno o Chel Jokno nitong Huwebes. Sinabi ni Jokno na pwede pa ulit maghain ng impeachment case sa 2026 kung pananatilihin ng Supreme Court ang desisyon na unconstitutional ang inihaing reklamo laban sa presidente o vice-presidente. Nauna rito, 19 na senador ang bumoto na pabor na i-archive ang impeachment case laban sa vice-presidente. Mayorya ng mga senador ay naniniwala na dapat igalang ang ruling ng Supreme Court na nagsasabing na labag ang one-year bar rule kaya unconstitutional ang articles of impeachment na ipinadala ng House of Representatives sa Senado. Samantala, naniniwala naman si Senator Lapid na kahit pa na-archive ang reklamo laban sa vice-presidente ay makabubuting magpaliwanag na rin ito sa taong bayan. Ang pag-archive rin anya ng impeachment case ay hindi nangangulugan na meron o walang sala si Vice President Sara Duterte. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin yung ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Oras po natin 6:23 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. we want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591, or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
Paborito. Oras alas 6:29 nakabuasan. May patuloy na programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Siyempre, sa rin nakalupida sa iyong programa. Good morning Pangasinan, maabig ya kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkura, Timog, Pangasinan, Dennis Muharis. Tan siyempre dyan technical control si Engineer Dennis Palaganas. Agaw natin na Biyernes, pizza 8 bulan na Agosto 2025. Mantutuyaw tayo at sayan kabuasan, panamagle nasaray paningbat, nasaray patapatang ran issue, yawalan na isaklang tayo da sayan programa. Nawala rata na, so gubayuran na ipasabi reklamo, aramay ay-ayo, aray suggestion, opinion, reaction, sa ragyuratan niya itawag o i-text panamaglay na smart number tayo, 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784 tan sa may personal ko 0946-503-6465. Sa ating Facebook page naman at sa YouTube channel, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Huwag mangamba. Bakit kantang kaagad yan ang sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na huwag mangamba ang mga Social Security System pensioner. SSS. Hindi raw naubos ang pera. Hindi mauubos. Hindi kasi maubos. Mayroong mga tataas ang kanilang pensyon at nadadagdagan, pero nadadagdagan naman yung mga nagiging bagong miyembro. Bakit na nasabi niya na huwag mangamba? Kasi nga tataas nga yung tataas. yung pensyon. Pensyon. Tataas ang pensyon. Okay. So yun ang kwan dyan. Yan ang isa dyan. Alam mo kasi kung matatandaan mo paborito Errol, itinaas yung contribution noong Enero. Itong taon na ito, di ba? Tinaas ng 5%. Ang contribution naging 15% mula doon sa 10%. So, pero ngayon, hindi nga sila magtataas ng contribution. Hindi. Pero magdadagdag sila ng pensyon. Kaya huwag mangamba. Kahit hindi taas ang bayad, makakapagtaas naman ng pensyon. Kaya huwag mangamba. Yun ang sinabi ni Presidente. Bakit nangangamba na ba sila? Sino ba ang nangangamba? Sino ba nangangamba, no? Bakit sabi niya huwag mangamba? Ewan ko. Kung hindi ko nagkakamali, ang mga pensioners sa buong Pilipinas aabot sa 3.8 milyon Marami na, marami. At siyempre, ang pension ng mga nagpi-pension tumatanggap. Siyempre, depende yan sa kailang yung average ng kailang monthly salary. Yung tinatawag na monthly average monthly salary credit. So, yung sinabi nga natin noong mga nakaraang buwan, itinaas yung contribution na base na rin doon sa Republic Act number 11199 kung hindi ako nagkakamali, yung Social Security Act of 2018. Pero itong ngayon sinasabi ni Pangulong Marcos ay yung tataas yung pension. So, walang dapat pangamba. Walang dapat yung ikabahala, nga. Sa pagtaas ng pension. Tataas daw. Ikaw ba is holder? Kapaborito? Oo. Kaya't good morning nga pala kay Ma'am Joy. Joy? Ma'am Joy Lim, dyan sa mga SSS. Kala ko kakanta ka ng yung Christmas song kasi na sabi ko, Ma'am Joy. Ma'am Joy, Joy, yan. Good morning sa inyo, dyan sa SSS. Alam po namin na talagang
ginagampanan ng mga kawani ng SSS ang kailang trabaho. Ayan, good morning po sa inyo. Sana lahat ng mga dumudulog dyan nabibigyan ng solusyon ng kailang problema, ano. Oo. Ayan. Kahit huwag kayong mangamba, huwag kayong kabahala, ano. Yun ang sabi ni Presidente Marcos, doon sa pagtaas ng pensyon ng mga pensioner. Malapit na rin tayo mag-pensyon. Sika. Sika. Ilang hakbang na lang. Ang pensyon ka, no? No? Ang pensyon ka, no? Nang pulag ka. Nang ka ng pulag ka. Talaga na mo eh. Dumay, sarap tumasirin tayo yun. dumay na, kin, may naplagan to eh. Sarap tumasirin tayo. May dukot ka talagang siya ang gapi sagpot mo. Ang gabi contribution mo, Kamananap, no? Lante ba ito? Ayan, oo. Siya tumaso sa may imbagas dante yung Presidente Marcos. Hoy, natanda mo ni Mike, may palapagmat na Presidente Marcos, nipakarad sa aramay project, aramay proyekto, infrastructure project. Ay, abanggit so king karuman, may jabalita, abanggit so Region 1. No Region 1 kamo at kabiyangan sa Pangasinan, agaman. So, abanggit yara. May binasa ka roman yan. Kaibatan niya to. Kaiba. Kanyan na, siyempre dyan Pangasinan, walay Anam-Iran Distrito, Anam-Ira, so regular congressman, pigar, ang kapoy kinuha, ang kapoy party list, Hindi po, siblatan. So pararatan kasi. Dante. Kasi si mostly nababanggit ditan, kontraktor eh. Kontraktor, pero kaninong bata ba ang tanong dyan, kaninong bata ba yung kontraktor? Kaya nga, yung ang sabi ni... Ano kontraktor, na kontraktor si Presidente? May amututan eh. Lante, kasi kuwan ang Presidente Lante sa may balita karuman at kini. Sa titiran to sa tanat may palakasan system connection system at dapag na Department of Public Works and Highways. Siyempre, ang tatima so sistema ditan. Correct. Hindi naman tayo pinanganak pagdating sa mga bidding dyan. Alam natin kung ano ang sistema sa bidding dyan. Siyempre, pag may project, nandiyan na yung tawag ni Congressman dahil sakop niya yan eh. Alam mo na kung sino yung kontraktor dyan. Igawin natin ang proseso. Yung mga dyan, kausapin na natin. Yung mga losing bidders. Hindi. Ikaw nang mag-provide ng losing bidder. Kaya nga eh. O ngayon, pag may nakasingit na bumili ng bid docs, yan ang problema nila pag may nakalusok. Hindi. Hanapan natin butas. Ito technical natin yan. Hanapin nila ng butas. Ito technical yan. Para ma-disqualified. Yun ang dyan. Yun ang kalakalan dyan sa loob. Ayon doon sa ating nakakausap na ilang mga kontraktor. Ngayon, siyempre, pagbigyan nila yung... Meron nga dito nung taking kaya nga eh. kinirawan to yung kontraktor na kyan. Lechon. Yan si Kadutan Dati kwanto may kontraktor no project agara mangiter no handa to tanay. Magkaro-ira. Kung naman no sakit duara. Duaran lison so kinaraw da. Ay kada sa kontraktor. Okay, malahat. Singa buon kanamo buon na baloy. Buon distritos pinakantumet. Buon distrito. Bagay nga pala pibabalitan sa atin. Correct. Ngayon. Ay na kontraktor. Kasi pupuntuan to. Agda kami kabat. No project. Pero handaan. Kailangan mangitar kami. Tapi ano na idan ko no. Ay, hindi bali la rosing. Nathan.
aramay siyempre maasing papatugan at kinang congressman siyempre araman so sa aramay netdan na prioridad at sa ratan niya project ayun po yung mga nabibigyan ng mga project yung malapit sa kusina ni congressman. Wala tayong binabanggit dito siyempre meron tayong meron tayong mga naririnig mga dumarating na mga balita na mas pinapaboran ng mga ilang congressman yung kailang kumari yung mga kumpadre yung kailang malapit sa puso yung tumulong nung eleksyon yun ang mga nabibigyan ng prioridad. Tumulong nung eleksyon. Yun nga yan ang dyan nabibigyan ng prioridad. Kaya ngayon, pagdating ng project, ito na ngayon, pagdating, pag napunduan yung isang project, siyempre, nandyan na yung, bulong-bulungang blos, si congressman, ilang porsyentong tinatanggap, kung hindi ko nagkakamili, 15 to 20%. Yung ngayon, yung sa DPWH, may porsyento rin. Yan yung mga dyan What? May porsyento rin. Yung kontraktor, siyempre, alangan nakukuha yan ng... Lugi siya. Pagkakaluguyan niya, di mas maganda na yung tulog siya kaysa yung maliit yung kinikita at magastos, di ba? May mababawas na naman yan. Kaya, ilan ang mapupunta sa project. Halos kalahati lang ang mapupunta sa project. Anong gagawin ng kontraktor? Anong gagawin niya? Kaya nga Bawin tumutad. Ay, project. Kaya nga Mamaliwa, substandard. Correct. Nakatago ngayon yan. Hindi labas yung yung tinatawag na specs ng project. Di ba? Supposed to be, malaman ng publiko yan yung nakalagay sa plano ano bang mga materialis ang nilagay at tama ba yung materialis na yan doon sa actual na project yun ang dyan, pinupuntahan natin dyan kasi hindi natin makikita na yung mga bakal, kung anong klaseng bakal yung program of works hindi naman nila pinapakita yan. Hindi na mapakita yung program of works na yan. Ilang pako ba yung ginamit nyo dyan? Correct. At saka Paano iimbisigahan yan? Ay, wala kasi buti kung may lumabas dyan na pangalan. Wala. Yan ang dapat nating kasi sabi ni Pangulong Marcos naman, hindi ko pa ilalabas yung mga pangalan ng mga sangkot dito. Kasi be-verify pa. ko pa. Hanggang kailan yung verification na yan? Hanggang sa hanggang sa makalimutan na naman ng taong bayan. Madali lang yan di ba? Sino ang presidente noong in-implement yung project? Sino ang nakaupo na DPWH nung na ginawa yung project? Sino ba ang district engineer nung ginawa yung project? Sino ba ang flood control manager nung ginawa yung project? Ganoon sino yung contractor ngayon? Di ba? Sa naturang project na yan. Alam nila sa loob, pero siyempre, dyan natin matitesting. Wala naman siguro dyan. Pagdating ng investigasyon PWD. Ano yung PWD? Bulag PPBing Sana. Kasi may bulag, pasakay yun. Bundle. Kaya dito natin makikita yung may isang pinasingatay kabundle naman. Diskatutan. Okay. So, dito natin makikita ngayon yung sa sinabi ni Presidente. Ano ba yung pagkasabi niya? Walang kapartido. So, wala siyang sasantuhin. So, yung mga... Kaya naman kayo. Yun yung words na yan wala siyang sasantuhin. Sana lumabas at ilantad niya yung mga pangalan kung sino yung mga sangkot dyan sa naturang ghost project o substandard na project na ginawa particular doon sa
nabuwag na diki. Dahil yan ang isang pinupuntuhan niya kaya nagkaroon ng Kaya malawakang nga dito pagbaha. sa may Tulyao, gumalaw na sila. Kung ano, Di ba? Hindi Yung- mo napansin? oo, yung nasira din dyan, sino ba ang district engineer nung nakaupo nung ginawa yan? Sino yung contractor? At sino yung congressman? Ano daw yan? Region? Nagalaya. Region ba? Region. Kung region, sige, imbestigahan natin ang region, yung regional director, tanungin natin, bakit? Sino? Si director, ano ba yung director? Tandoy, Tan. Tan. Oo, Director. Tan. Siya pa rin, no? Siya pa rin. So, tanungin natin, nung ginawa yung proyektong ito, ikaw yung nakaupong regional director. Anong nangyari sa project? Bakit ganito? Substandard. Yan ang tanong dyan sagutin mo yan, regional director Tan. Para sa ganun, malaman ng taong bayan Tan. bakit po nasira yung naturang project dyan sa may Tulyao. Dahil ang sinasabi ng DPWH dito sa Santa Barbara, implemented by DPWH region. Ayun daw. Kaya't kung may pagkakamali, may nangyaring esperkitik dyan sa project na yan, dapat tanggalin na yung regional director. Palitan! Si Tan! Palitan! Si Tan! Malabo. Ha? Malabo. Bakit? Malabo. Bakit malabo? Beglatan? Kaya nga, matagal na Tan. Tan? Matagal na dyan. Sino bang sinasandalan nitong si regional director Tan? Bakit tila yata'y malakas sa malakas na hanggang ngayon nandyan pa. Mahiya ka naman, Tan! Mamapas mo ka naman ito Hindi. Kaya mamapas mo ka naman. Hindi ako nagagalit. Ano gapi mawayad ngaran na investigasyon Tan, di kan talaga. Hindi ako nagagalit. Sinasabi ko lang kung anong katotohanan. Kulya na mula, Tan. Kaya, Director Tan, dapat yan maimbestigahan yan. Dapat managot yan si Director Tan. Imbestigahan to sarili to. Hindi, managot sa publiko, managot kay Presidente. Bakit siya mananagot? Kung Kasalanan niya. siyempre, nasira yung dike, region ang nag-implement. Naayos naman. Naayos. Oo. Inapura. Inapura nyo lang inayos. Oo. Para hindi mahalata. Para pagdating ng Pero investigasyon booking maayos. Kaya dyan na kaya yan ang nangyayari sa mga project dahil siyempre sa mga nababawas ng mga porsyento pagdating sa project. Alam natin na yung mga project na yun dumadaan naman sa tamang proseso. Pero halatado naman kung sino yung kontraktor na gumagawa at ano ang relasyon niya doon sa mismong opisyal. Hindi, bidding yun. Di ba? Hindi nila kilala yan. Di ba? Kayo naman, para namang para kayong ginagawa nyo kahapon lang pinanganak yung mga tao. Kaya dapat na nung pagkasabi ni Presidente doon sa kanyang suna, yung words na yan, ano kaya ang mukha ng mga nandoon na nanonood? Pumalakpak sila, di ba? Pumalakpak sila. Ano sabi nila? Mahiya naman kayo sa taong bayan. Hindi lang yan, basta-basta palakpak. Pinakpakan nilang kayang sarili dahil malaki yung kailang cake. Standing ovation pa. Di ba? Malaki ang kailang cake. Pinakpakan nila yung kailang sarili.
Madupak, iraratan. Tulad ng mga flood control project na yan. Diba? Bilyon ang dyan. Pinupundo dyan. Tingnan mo, anong nangyayari? Nilagay ang bakho, sinakay sa Pinicturan. sa barge, pinicturan. Accomplished. Ayan, tapos ang billion na project. Hindi mo naman alam kung ilang meters yung natanggal doon sa loob ng ilog di ba? Siyempre sabihin ng ng implementing agency sa kayong opisyal, sukatin nyo yung natanggal. Paano mo susukatin? Tapos baliktarin niyo yung ilog. Tapos si Juan de la Cruz. Baliktarin niyo yung ilog para makita niyo kung gaano kalalim yung natin nahukay na kanto. Nante, sigatutan. Yun yung billion na project na pinunduan ng mga taxpayers. Napunta yung malaki sa bulsa. Sana may progreso itong ginagawang investigasyon sa mga substandard na project at yung mga ghost project na yan para panagutin kung sino-sino ang mga yan. Kaya dito natin makikita kung talagang may political will ang Pangulo kung sakasakali. Tingnan natin kung may mahuhuli. Mahuhuli at hanggang lang yan, hanggang kwento lang. Baka hanggang publicity lang yan tingnan natin. Kaya yung mga small time na mga individual ang ituturo dyan. Yung mga ang kapasidad nila ay sumunod lang sa amo. Sana kawawa naman kayo. Sana maimbestigahan yung mga nakasuot ng Lacoste. Bakit? Buhaya tanong. Sabi ko nakasuot ng Lacoste. Kaya kinaanto may Lacoste sa buhaya. Nakabarong. Yung buhayang nakabarong. Ayan. Sige. Sige basahan natin itong mga reaksyon dito. Marami ng reaksyon na nandito ngayon. Nakakus ka ako. Buhaya. Yan. Sige. Melissa Castro dito sa Middle Europe. Europe Hindi ka pwede tumira ng walang health insurance. Hindi ka makakarent ng bahay ng walang insurance. Hindi pwedeng hindi makabayad ng SSS, magkulong ka. Kung hindi ka nagbayad ng buwis. Lahat ng sahod mo, pinagbabayad mo lang ng bill, sabi niya. Arthur Agustin, kakatuwa lang, SSSA, mismong sariling pira mo rin ipapautang sa'yo, tapos tutubuan pa nila only in the Philippines. Wala pa akong nalaman ang pinautang ng pamahalaan ang mga regular na empleyado, maliban lang sa mga government employees na pwedeng mag-loan sa bangko ng malaki, sabi niya. Adrian na sa gabay ito ni Bagata na may kwarta to, pinapautang. Yung pulag to, ipautang dalan lamang at sika to. Lante. Iba't ibang rin yan, perspective din yan. Aldrin Salinas, maraming buhaya sa DPWH. Kasama ang mga kasi ang sinusuot puro lakos, sabi niya. Kaya Project Laos. Ikaw naman DPWH. Bangit Anto may interdan meaning to tan? Dito puro walang hiya. Ay, awo
Departamento, kanto. Ayan. Saan kaya yun? Kaya nga eh. Ha? Ayan. Anong dito? Jan? Dyan. Suot puro lakos kaya project laos kwanto. Sige. Renante. Si Don Ramon Bautista Good Senior. morning. Ayan. Good morning po sa inyo. Okay. Evangeline Alonso Agustin Hontalan, good morning. Mar Pascua. Si Josie Kines, good morning. Pandiramay Kinjay. Si Felix Domicilio. Dyan Sir sa, Felix, good morning. Mapandan, good morning. Okay, mag-exercise muna tayo. Engineer, take it away. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing Good morning! Mag-exercise tayo tuwing Diyan sa bayan ng Kalasyaw. katawan natin ay sumigla Kaya Mayor Patrick Agustin Karamat. tayo tuwing Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Councilor Kyle Arthur Art Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo, good morning. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny Dapin. Ayan. Councilor Mike Season. Councilor Joe Pailoresco. Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Haberdani Messina. Si Liga President Jose M. Pares, good morning. Si SK President Ayay Messina, good Ayan. morning. Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Biyernes ngayon. Tapos na, Merkulis. Good morning. Merkulis at Huwebe. Diyan sa Barangay Macabito, Kalasyaw. Diyan sa Mapandan, kay Mayor Carl Christian Biga, good morning. Si Sir Jeffrel. Good morning, si Madam Sheila. Kahapon merong bisita ang bayan ng Mapandan. Yung mga businessman. Oo, tsaka yung mga bisita para Bukidnon. Ayan. Si Councilor Freddy Pinulyar, good morning, at sa lahat ng mga miyembro ng Sangguniang Bayan. Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. At gawin din si Councilor Chenny Rosa Flores, good morning. Mayor Ayoy Resuello ng San Carlos City, good morning. Si Vice Mayor Bogs, good morning. Si Executive Secretary Juliano Resuello, Sir ayan, good Jules, morning. magandang umaga, Sir Jules. Si Liga President Boyet Magat. Si Kapitan Bob 25. Ayan, Kapitan Junan Estabilio na Barangay Lilimasan, San Carlos. Uy, si dating Kapitan. Dating Liga President. Dating Liga President, Nanding Estabilio. Si Kapitan na Barangay Rizal, Kapitan Awan Tipilak. Joel Cruz, good morning. Kap Joel, good morning. Si Kapitan na Barangay Mamarlao, Kapitan Daos. Ronnie Daos, ayan, good morning sa inyo. Marife Grace Megano del Monte, good morning. Si City Councilor Marvin Fabian ng Dagupan, good morning. Sino ba? Si Gilbert Yandado dyan sa Mapandan, good morning. Pero taga Dasol ito. Mabalaya mo. Kanayong ko niya si Gilbert Emily Libatiki ng Santa Maria, Pangasinan. Si Badjing Flores Lumboy. Ringaran to Badjing. Nararamay kin, akar-akar dito na karsada. Maman, Badjaw man. Badyaw man. Maribek Rivera Balason, good morning. Si Samra Talib Abdal. Si Ryan Solis Flores, good morning. Kapitan Joseph Oson Lungos Kalasyaw, good morning.
Maki Mapalakapak Soriano na Mapandan, good morning. Sister Ramos na Barangay Mangkop. Si Kapitan, dito na Ken, Barangay Jimenez. Si Kapitan na Barangay Good morning. Si Aldi Legaspi, good morning. Si Ma'am Zenaida Zamora Gilbert. Good morning po. Si Luis Manuel, bakit kaya wala pang DSWD sa Barangay Tapuak? Hindi ka ba ito ni Bagaya? Ang kapo, agnilimad Tapuak si rin. Walang DSWD konto eh. Ato ya relief so ana punto. Relief siguro, relief. Baka antayin ninyo baka maraming barangay naman ang wala pa. Antayin nyo baka nagsipaglabas ng kaninang calamity fund. Antayin nyo baka sa seleksyon. Sa eleksyon. Gamitin sa eleksyon. Mga walang hiya yan pag ganyan. Ayan. Good morning kay Puso Chief George Bacani ng San Carlos City. San Carlos Tan. Ayan, good morning. May Puso Chief Madjada Kalasyaw. Si De La Cruz. Si Mandirigma. Ayan, good morning. Madjada Gupanay. Dagupan. Puso Chief Arvin Decano. Good morning. Tan si ditanad Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Si Paing Palos. Magmula po sa Lunes ang time slot po natin ay madadagdagan magmula alas 6 ng umaga hanggang alas 7:30. Yan, 1.5 hour. Hanggang 7:30 na po at ang kasunod po namin agad-agad 7:30 to 9 ay ang Lignaay Balay. Ayan, Lignaay Balay. Magmula Lunes po yan magmula Lunes. Si Magina Corda, good morning. Hanggang pala maladla may oras tayo da programan maabig ya Kabuwasan Pangasinan kanyan si kamit pansamantalan na mapatanir tanong Powell no Lunes sarakan tabay da sayan programa. Ako po ang inyong kapaborito Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkora Timag ti Pangasinan Dennis Muharis kay bamaditan at technical control si Engineer Dennis Palaganas. Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares tan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. They say San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance